subukan natin i-solve tong problema na to. So ayan, kung napapansin nyo sa dashboard, merong lumilitaw na message na check gear selector system at next stop. Tapos ayaw siya umandar mga katrobol. Ayan. Ayan. Walang redondo. At kung dito naman sa makina, sa ECU number 40, so okay din naman. Hawakan ko. So ito yung gear selector control unit.